Buteng iti pamilya San Vicente iti nagbalin a waragawag ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. kontra iti SUV driver anang dumpar iti security guard iti Mandaluyong City isu a voluntaryo asimbuko mismo kini PNP OIC Chief iti kamkrame iti Aldaw Kalman. Kadwa ti suspect iti naganak-naken abogado dagitoy an attorney Danny Macalino. Si Mango iti mida dagitoy tapno ipalawag iti saan adago sa parangisuko ken ni San Vicente. Parents niya, at probably siya mismo, they wanted to extend an apology to the victim's family, pati yung brothers, pati parents niya, and they are willing to extend any help as possible, as legally possible sa kanila. That is not to condone the incident, no? But they are willing to help the victim and the family. Yan ang obligasyon naman nila yan eh. Siguro siya makapagsabi yan na hindi siya gumagamit ng illegal drug. Ito, wala akong alam-alam, no? Ito, straight from the horse mouth. Hindi akong gumagamit. Actually, ang charge na kinasasangkutan niya is a traffic accident charge. Yung the matter of kung gumagamit siya ng droga or not, kung ipa-subject natin ng drug test, that will be subject to our advice. Parents niya, probably. Aminado ni Mrs. San Vicente ang nagbuteng da idi bala agad ni PNP OIC Chief isu nga nagdesisyon da rumwar ken isukot ti anak dagitoy. Maayos ang anak ko. Sino ba may gusto ng takbuhan yun? Siyempre, narator na rin siya eh. Diba? Naglabas na si General Danao ng sa news. Natakot na talaga ako. Then I said, gawin na natin. We have to go to General Danao already. At dyan na kami mag-surrender, magpakita. Actually po, nung the following day, marami ng police si HPG pumunta sa bahay. Sinabi ko sa kanila na hindi ako registered owner. Nagpakita ko, ilang police cars yun. Sinabi ko, hindi ako yun. Ako si Joel San Vicente, yung anak ko Jose Antonio. Yung address akin. Actually, yun yung confusing eh. In fact, up to today, until today, may mga nako-confuse doon. But it's I have to make it clear. I'm Joel San Vicente. Ako nakatira sa address. Kay Jose Antonio naka-register yung kotse. Kasi binili ko sa kanya yun eh. At that time, confused kami lahat. So the first thing na ginawa ko, tumawag ng abogado. So hindi na ako capable mag-isip na maayos eh. Hindi po ba natural lang sa unang may ganyang kagrabing insidente, abogado na tatawagin mo kasi hindi na clear yung mind ko kasi anak ko eh. Inbaga ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang maibilang na case close iti kaso ti SUV driver anang atal iti security guard iti Mandaluyong City iti Hunyo 5 iti Agdamatawen. Inaramid ni Danao iti waragawag kalpasan asimuko di Kalman Antonio San Vicente kadwa na iti naganak-naken abogado ritoy. They want. Well, in as far as the Philippine National Police is concerned, we consider this case solved, no? Considering that we already filed the case and yun pong ating person of interest or the suspect voluntarily gave up to clear matters at hand. So we are now leaving to the prosecution's office, to the courts, on the proper venue, okay, to answer the matters at hand. Kabayatan na dagiti damdamag iti